Okay, kamusta mga tropa? Ang bago kong ituturo ngayon ay ang online business. So since uh, lahat naman tayo halos na ay work from home, ituturo ko sa inyo kung paano ang pagsaset setup ng online business katulad ni Shopee. Ito, panoorin mo mula ngayon hanggang dulo. wag mong iskip, baka may mga ka. Ang mga na akong banggitin, just comment down below sa comment section at na-try kong sagutin para sa inyo. Maraming maraming salamat. At please don't forget to like and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Heto na guys, ituturo ko na sa inyo kung paano mag-online business gamit ang Shopee. Siyempre, kailangan mo muna install ang Shopee app mo. Kapag meron ka na, eto na, buksan na natin. Ito na siya. So, kailangan nakapag-login ka na dyan, username and password mo. And then, pumunta ka dito sa ibandang ibaba, sa me. Ayan, sa me. Pindutin mo. Alright. Pindutin natin. Medyo mabagal. So, andito na pala tayo sa me. Ito kasi yung home. So, ito yung me. Andito na tayo sa me. So, ito yung pinaka-profile mo. Kailangan mo siyang i-setup. Pumunta ka dito sa bandang itaas. Kung parang yung parang tornilyo na yun sa taas yung setting. Pindutin mo lang. So, kailangan iset up mo yung profile mo dito. Ayan. Set up mo yung username. Ayan. Lahat-lahat. Address mo. Tsaka yung bank details mo. Pag good ka na dyan, back ka na ulit. Tapos, ayun na. Ito pa lang yung pinaka-basic na makikita natin. So, pwede tayong mag-sell sa Shopee. Pumunta lang tayo dito sa taas sa My Shop. Yan, pwede kang mag-sell din. Pindutin mo lang to Yan. Tapos, pumunta ka dito sa add new product. Ayan. So, dito, pwede ka ng mag-add ng photos. Pwede kang maglagay ng product name, product description, lahat-lahat. Kailangan mong mapilapan to yung, yung category, yung price, stock kung ilan, variation. Yan, kung may anong kulay, anong size, o mga ganon. Depende sa'yo kung nilalagay mo. Kung damit o pagka, ah, pagkain or anything na pwede mong ibenta. And then, shipping. Si-set up mo rin si shipping dito. So, sa akin, meron akong GoGo -Go Express. Si GoGo -Go Express, tsaka si JNT Express. So, mamimili ka lang dyan. Para sa akin, pinili ko si JNT kasi medyo kabisado ko si JNT. And then, sa weight, kailangan mo rin maglagay dito sa weight kung ilan. Yung timbang ng item mo. Tapos, dito sa weight sa length, tsaka sa height. Lagyan mo yan. Pag medyo maliit lang, pwede mo lagyan ng kahit 11 cm lang, 11, mga gano'n lang. Kasi pag mabigat yan, guys, sorry, pag mabigat yan, medyo mataas yung babayaran ng iyong buyer. So, ayaw naman natin na mas malaki yung bayaran niya. So, eto katulad nito sinet ko 11 cm, tapos yung weight niya, limbawa, kung magaan lang naman siya, sa labi natin 0.5. Ayan. Pero kailangan talagang tansyado mo naman talaga yung bigat niya. Hindi naman talaga, maka mamaya 5 kilos siya, tapos nilagay mo 0.5. Pero dapat talaga, tansyayin mo. Kung medyo magandang, ganyan lang nilagay mo. Para ang maging presyo niya is 45 pesos. Ayan, 45 pesos lang ang babayaran ni, sa shipping ni buyer. Ayan, tapos isisave, save click mo lang yung save. Ayan. So, ayan, sample lang yan. Babalik ko lang. Ayan. Tapos, pag na-add product nyo na siya, ganito nyo na ilalabas, guys. Ito na. Katulad ng sa akin. Titignan natin kung nasa inyo sa akin, ha? Ah. Ito. My products. Ayan. So, ito na yung mga products ko, guys. Papakita ko sa inyo. One, two, bago pa lang to. Three, four. Apat pa lang sila, guys. Ayan. Okay. Tapos, pwede mong tingnan banda rito sa bandang ibaba. Makikita mo, view my shop. View my shop. Ito. Ito yung pinaka-shop ko nung naiset up ko na. I-click mo lang yan. Yung red na yan. Diyan mo mabibiew yung iyong shop. Ito, nag-loading pa. Ayan. Ayan. Sa separate video ko, guys, ipapaliwanag ko kung paano itong mga 45%, paano maglalagay ng mga ganyan, marketing tools. Ayan po, 40%, 34%, and 43% kasama kong iyaan yan sa next videos ko guys so abang abang lang kayo hindi natin malalahat ngayon kasi um, malawak na topic to isa isa muna para hindi kayong maguluhan ha so pag na setup nyo na yung product nyo yun sa na add nyo na dito dito sa may add new products i fill up nyo lang lahat yan and then good na kayo may, may, makikita nyo na yung product nyo yung item nyo dito sa my product ayan browse nyo na dito tapos, sa separate videos ko guys, pwede nyong i-boost yung product nyo dito sa more. I-boost. Dito sa may more. Ang ibig sabihin naman ng boost guys, para ang product nyo hindi siya mapag-iwanan sa pinakababa. Kapag hindi mo siya binus, ibig sabihin, ang product mo, since nabago pa lang, nandun siya sa pinakadulong dulo. So, hindi na makikita ng mga halos ng mga bumibili. So, dito ko siya binubus sa may may products. Yan, diyan ko siya pinipindot. Pag nandito na yung product nyo, ano ba ito? Bago pa lang din yan. So, dito ko siya boost sa may more. Maki, may makikita na, ito naka-boost na siya eh. 0.20 yung ma-under yung oras niya. Kasunod ng nandito sa may delete, dito nakalagay boost. Yan lang ipindutin nyo. Every 4 hours, pwede kayong mag-boost ng product nyo. Ha? So ayun, kung gusto nyo mauna yung product nyo, makita sa taas ng product nyo, pwede nyo doon i-boost or dito sa bandang ibaba po. Dito, sa pinakababa, scroll mo lang. View all products. Yan, pindutin mo lang yan. Tapos, dito ka sa my free. Sabi niya, get more views for your product now for free. Pindutin mo lang yan. Yan. So yan, hanggang limang items ang pwede mong i-boost dyan. 1, 2, 3, 4, Five So, angga, pwede pa ako maglagay na ng isa pa dito. So, tingnan nyo guys, umaandar yung um, hours niya. Hanggang 4 hours lang yan. Every 4 hours, pwede mo siyang i-boost. So, mamili kayo sa pinaka the best 5 items nyo, pwede yung i-boost. Para makita siya top of the line po siya, makita po siya ng mga bumibili. Yung mga random buyers po, makikita po kagad yung item nyo. Pag hindi nyo kasi siya binus, nandun siya lang talaga siya sa baba, sa pinakadulo. So, yung mga bumibili, mas kung ano man nakikita nila, sa taas, yun po yung kanilang uh, tinitingnan, ha? Okay? Okay, kung na, uh, medyo nabibilisan kayo, uulitin ko po. So punta tayo sa Shopee app. Ayan. And then pupunta ka sa may me. Yung yung pinaka profile nyo. Ayan, me. Pindutin ko po ah, yung me. Ayan. Since na na-set up niyo na yung profile niyo kanina, lahat ng sinabi ko na yung pangalan nyo dito po sa taas sa may settings na i-set nyo na po lahat yan back na kayo and then kung gusto nyo pong magbenta dito na kayo sa my shop sell online yung iba dyan nakalagay dito sa may arrow dito sa taas po yan click nyo lang po and then dito po tayo sa add new product yan makikita nyo may plus sign so mag add ka pindutin natin po yan. Bigyan ko ang sample. So, since na may picture na ako, mga sample na ako, maglalagay tayo dito sa add photos muna. Ito yan. Kaya, punta tayo sa... It's either take photos ka or photo library. Pero sa akin, since na may nakasave na, dito na sa photo library po. Ayan. Wala tayo. Kunwari, ito yung binibento ko. Ito ko muna, yung isda. Yung real yung pang po. I-check ko lang yan. And then, punta ka sa taas. Check mo ulit. Ayan na siya. Alright, nakita niya po lumabas na. Ayan. Okay na siya, may photos ka na. So, enter product name. Anibawa, sample lang, mabilisan lang po. Naglagay lang ako, kunwari. Ano yung pang pangalan niya? Tapos, product description. Ano yung ano, niya, kinagandahan niya? Ilagay niyo na lahat. Anibawa, uh, may um, stainless steel Ganun. sorry stainless steel ano yan yan tapos ilang gram siya lalagay niyo lahat yan kung himbawa um 20 grams yung bigat niya yan lagay niyo lahat yan tapos sabi mo matibay, tough. basta kayo na bahala po diyan. Then sa may category po, ilalagay niyo dito sa category. Piliin niyo kung saan category siya nabibilang. So, fishing gear siya. Dito siya sa fishing gear. Sa may sports, travel, outdoor recreation, and fishing gear. Kung sample lang po ito. Ha? So, ayan. So, kung damit naman sa apparel, ilagay nyo. Apparel, men or women, kayo na magpili po. Sa brand, kung anong brand niya. Kunwari, ang brand niya is, ABS. Tapos po, ayan, nailagay ko na yung brand and then yung price. Yung price naman po, ilalagay po natin kung magkano. Halimbawa, 1,200 siya. Ayan. And then, stock kung ilang piraso, sabihin natin na lima. May 5 piraso ka muna. Sa so, variation, dito ka mag-edit. Edit, punta ka dito sa edit, sa color, edit. Halimbawa, ayaw mo ni wala siyang white, wala siyang black, tanggalin mo yun. I x mo 'yan. Mag-add ka ng color, halimbawa, gold yung kulay niya, gold. 'Yan. And then pindutin mo done. 'Yan, gold na siya. Pindutin mo ulit yung done dito sa taas yung kulay pula. 'Yan. And then next naman po tayo dito sa may size. Ayan. Depende po yan kung anong size po niya. So, sige, pagpalagay na lang natin na small, medium, large to. So, hindi, na, hindi ko na i-edit. Yan. And then, dito sa may add image to color, variations na lang lagay, pindutin nyo lang po yung nilagay nyong kulay na gold. Yan. Para lagyan ng, lalabas dito yung sa plus signs. Lalabas dito na pwede po kayong maglagay ng picture nung item nyo. So, po bike ulit tayo doon. Nagay ko yung picture ng item na yon Ayan, ito siya. So, ilalagay ko na siya. Che Check ko lang po. Check. Ayan, lumabas na siya. So, pag pinindot po nila yung color na gold, lalabas po yung gold dito dapat na picture. So, kung naglagay kayo ng green dito sa color, dapat may green din na color dito lalabas sa picture. Gets po? And then, pindutin ulit yung size. Small or medium or large. Ayan. And then, nakita nyo po, nagpula yung sa baba. Next. Set stock and price. Sa pinakababa po. Hmm. Click nyo lang yan. Ayan. Dito nyo siya napunta sa may page na ito. So, dito, mayroon siyang variations, price, and stock. So, sa small, kung magkano siya, sabihin natin, 1,200 sa medium, same price na lang. Kunwari, ayan. Large. So, same price lang kunwari. Stock, kung ilan sila. May taglilima kayo kunwari na stock. Ayan po. Taglilima kunwari na stock. Ayan. And then, pag na kayo, press yung done. Ayan. Sa ano nyo? Sa keyboard nyo or sa ano nyo? And then, save. Click save po sa pinakababa. Pag okay na po sila lahat. Alright. Ayun na. So, dito sa variation, nakikita niya po. Ayan, sa variations. Meron siyang gold, small, gold, medium, and gold, large. Stock niya, 15 pieces. Price niya is 1,200. Ayan. Yung wholesale, ayan, depende po yan kung mag-wholesale ka. Pero sa akin, hindi ko muna inaano yan. Tapos, yung shipping fee na i-set up, ko na, iset up po natin kay JNT. Usually, nakaganto siya eh. Tapos magigreen siya pag pinili mo si JNT. Ah, maya Eh, so, pindutin ko muna yung weight. Ganyan, okay, timbang niya is 1 kilo siya. 1 kilo kasi bakal yan eh. Yung reel, yung pang bingwet. Tapos, yung width niya, yung kapal, is sabi natin 25 cm. Tapos, yung length niya, parehas lang siguro, 25. Yung height niya, ganun din siguro yung height niya kunwari. Kunwari lang ha, pero kung mas malaki yung item nyo, ilagay nyo yung height, height dito. Like, um, kunwari, mataas siya 30 cm siya And then, pipiliin nyo kung, dito set kasi dito, kung yung shipping nyo, depende sa lugar nyo yan, ang mag assign nyan automatic si, J, uh, sorry, si Shopee. So, ang binigay sa akin si Go Express, Gogo -Go Express, sorry, at saka si JNT. So, mas prepare ko sa si GNT. I-green ko lang. Ayan. Dito sa option na to, may lumabas. 90 pesos siya. mahal niya, no? So, ang shipping niya, 90 pesos. So, magdidepende yan sa bigat ng item nyo. Dito sa weight nyo. Tsaka sa, ano nyo, sa length, tsaka weight. Yan, yan yung nag nagdidepende. So, 90 pesos po siya. Hindi na masama. Kung maganda naman yung item nyo at medyo may kabigatan naman talaga. Tapos, kung kung okay na yan pwede mong piliin ang bawa sagot mo na yung shipping fee pwede mo i-green to yung I will cover the shipping fee dito sa ibaba ng JTN, JNT Infre, Express siyempre kung ayaw mo na magbayad ng shipping fee ikaw na seller ang magbabayad naman usually talaga is si buyer so wag mong i-green yan ayaw mo lang siyang ganyan and then save mo lang Okay. Tapos dito po pala, yan. May naka-red siya dito sa taas. 11 more characters required. So, kailangan sa product name, mga up to 100 words siya. 100 words. So, maglalagay ka ng up to 100 words. Ano ba? Maganda to. Kaya, product details. Kaya, sasabihin mo yung pangalan ng product niya, brand. Yan. Hanggang sa mag-100 um, ano siya? Characters po. Yan. Yan. Sumobra na siya. So, ang gat mga 100 lang. Ayan. Okay na. Hindi na siya -red. Dito naman po, 71 more characters required dito sa, produ ah, sa production details. So, maglagay pa kayo ng ano dito. Up to 3,000 ano dito eh. Letters or characters. So, marami po kayong ilalagay dyan. Ayan. Ipangalanda ka yung item nyo. Kung ano magagandang Pictures ng item nyo. Isulat nyo lang dito. Oh. Ito po. Kunwari lang po ito. Ah. Baka huwag nyo pong gayain. Ah. Ano lang po. Para mabilis lang po yung tutorial natin. Ayan. Maglagay kayo dyan kung anong length, height ng product nyo, anong kulay. Lagay nyo lang po rin dyan, Or anong kinaganda niya, Soft ba siya or hard. Kayo po. Okay. So tapos na. Wala nang red. Sorry. Napindot. Ayan. So okay na lahat. na setup mo na lahat. May picture na. May product name. May production name ah uh, product de description. Meron na siyang category, meron na siyang brand, meron na siyang price, meron na siyang stock variations, shipping fee, okay na rin. Condition niya kung new siya or old, lagay niyo dito. Oh, so new naman siya, o oh, confirm. And then kung pre-order siya, eh, click mo rin pre-order pero kung meron ka namang on hand, yung on hand mo na i-green yan. And then publish mo na. Click publish sa so, baba po. Tignan natin kung ano mangyayari. Ayun, successfully na daw. So, tignan natin dito sa may product po. Sa may product. Dito, sa may product. Click natin kung nandun siya. Nandun na siya. Ayan po, sa pinakataas. Dito sa pinakataas, yung 1,200 po siya. Ayan. Tapos, dito sa may more, yung sinasabi ko kanina, delete, edit, tsaka more, dito mo siya ibuboost. Ayan, may nakalagay delete, boost ang pindutin mo dyan, boost, para mapunta siya sa top of the line pag nagsa-search sa main page ng Shopee ang mga customer, ang mga buyer, makikita kagad siya. Ibubus mo siya dyan, pindutin natin bus Tapos, kukonfirm mo lang. Ayan na. So, anong lumabas? Ayan, oh, nag nagbilang na yung kaano niya, yung clock niya. So, 4 hours po yan. After 4 hours, pwede mo siyang i-boost ulit. Okay? Para hindi siya mapag-iwanan yung item niyo. Okay na yun guys, na-set up nyo na. So, ganun lang po kadali. And then, sa pag-check -che naman ng product nyo, pag may bumili po, automatic may magno notify naman dito sa taas nyo or sa ano nyo po, sa may nagme-message naman usually dito kapag may mga nagtatanong dito sa may message sa taas. Dito po, pindutin nyo sa taas. May message bubble dito. Ayan, ito. Yan, may nag message naman diyan mga nagtatanong kung magkano. Ayun. Reply niyo lang po, importante re-reply natin po sila. And then dito makikita niyo rin sa sa bandang gitna ah, baba, yung, ay gitna po, yung to ship, cancel, return or refund and more. Dito rin po sa my sales. Makikita niyo rin po kung ano, yan, diyan yung makikita kung pag may order to ship. Kailangan ano niyo po 'yan? Um, i-confirm natin yan para may ready rin natin yung item na i-deliver ide po. Now, ang question nyo po ngayon, malamang, paano i-ship ang item kay Shopee? Ay, kay, kay buyer, sorry. So, kapag na-confirm nyo na doon yung uh, product, dito, na-confirm nyo na, dito sa to ship, may lalabas na resibo dyan, I-print nyo yon at i-attach ia nyo yon sa mismong item. Kung alam nyo yung band paper, yung laki ng size ng small band paper, yung hatiin nyo yun sa 1 port, yun yung magiging size po ng uh, resibo nyo, ipiprint nyo yun. Sa ibang branch, um, nag ang mismong rider yung pupunta sa ano eh, sa bahay nagbibigay ng printed resibo. Yung, ang tawag doon, A4 size na resibo tsaka plus yung pouch so depende po yan sa, sa location nyo so mas maganda mag ready na rin po kayo ng ipiprint na yun kahit iprint nyo lang sa labas madali lang naman yun eh tapos i-wrap nyo na maayos yung item kung fragile ba yan kailangan nyo i-bubble wrap or i-box and then bibigyan kayo ng pouch ni rider okay so upin nyo yan bawa ngayon in order so kailangan iset nyo bukas pipick upin yung item sa bahay nyo ng rider. Pipick upin yan. Automatic yon. So, pag hindi naman siya dumating, pwede nyo naman i-drop by sa malapit na branch ng JNT or kung saan man yung courier nyo. Pwede nyo siyang i-drop by. Sabihin nyo lang, may bumili sa inyo, ibibigay nyo lang account nyo, and then ipiprint nila yon. Pero matagal kasi yung mahaba pila minsan sa mga branch. So, mas maigi, tawagan nyo si rider or yung malapit na courier nyo para malaman yung mga information. Pero kadalasan kahit first time canceller pupuntahan ka sa bahay mo para pick upin yung item, automatic yun. Para sila na mag-deliver. At kung tatanungin nyo kung may bayad, wala pong bayad. Pipick upin na lang po ni rider sa inyo yung item na maayos and then irarap nyo na maayos. Kailangan bago dumating yung rider na prepare nyo na yung item para idikit nyo na lang yung kung ano yung ano yung doon, ipapouch nyo lang o ididikit na lang na maayos yung mismong pinrint nyo po. And then, ayun, isiship na nila sa customer yun. Okay? Pagka nabayaran nila, like for example, COD yung bayad. So, pagka nabayaran ng customer, usually, 5 to 7 days. Depende, kapag kinlik na ni, ni customer, ni buyer yung confirm pag bumili siya, kinonfirm na niya yung item na nareceive na niya, automatic mga 3 days lang siguro mapapasok na sa account nyo yun sa dito sa account nyo mapapasok na sa account nyo sa Shopee yung pera nyo okay pero pag hindi niya kinilik yung con, uh, con, uh, receive confirm nung ano nung buyer mga 7 days pa yan i, para kasi ano hindi bago ipasok yung pera mo sa account mo kasi minsan nagre-refund pa yung buyer so iyon eh inaantay muna ni Shopee Guarantee. Inagaranty niya yung customer na may re-refund mo yung pera in case na reasonable naman yung pag ah, ano niya pag rerefund niya. Okay? So pag wala naman ng kaso sa mga item nyo, papas automatic yung pera niya. Sa inyo makikita ang Ang tanong niya naman next kung paano makita ang benta nyo dito po makikita sa my shop sa may taas ulit punta kayo sa my shop and then punta kayo dito sa my income section yan sa akin wala pa kasi bago lang yan so ongoing orders meron ka dyan mo makikita incompleted orders dyan mo rin po makikita ayan okay para sa mga tanungan nyo pa po pwede kayong mag um, comment down below sa ating comment section para masagot ko po yung iba po yung mga tanong na related po sa topic natin kung paano mag set up ng online store sa Shopee maraming salamat po sana nakatulong sa inyo please don't forget to like and subscribe ng aking video para sa man-notify kayo sa mga susunod pa nating videos about kay Shopee okay? maraming salamat po bye bye